Camarines Sur. Nasa likuran po natin ang San Jose Municipal Building. At dito po ay naabutan natin na nagbabalikan na po sa kanilang mga barangay ang mga pamilyang lumikas dito sa evacuation center dito sa San Jose Sports Complex. So tingnan po natin yung mga pamilyang magbabalikan na po sa kanilang mga barangay matapos po ang bagyo, ang bagyong Pipito. So hinahakot na po ng mga taga-LGU. Nakita po natin kanina ang mga sasakyan ng LGU San Jose na hinahakot na po, pinapabalik na po sa kanilang mga bahay ang mga nag-evacuate na mga pamilya. So galing po sila sa iba-ibang bayan ng San Jose. Manoy, saan po ang uli nindo? Saan po? Sabang San Jose. Yan po mga taga-barangay Sabang. Baha pa po duman sa Palaog sa Sabang. Baha pa so sa Mampiraw. Bahalarom. Medyo ko yan. Baka pa sa bulutan mga motor. Pasain po. Patuhod. Yun po. So baha pa da sa barangay Kinalansan. So ngunyan, so ngayon po mga kapartido ay itong tawag dito, ambulansyang ito ay maghahatid ng mga pamilya papunta sa kanilang mga tahanan. So opo, sa Sabang, barangay Sabang. So ito pong iba naghihintay ng kanilang pwedeng masakyan. Yung iba mayroong mga dalang motorsiklo tulad ni Kuya. At sila ay pauwi na sa kanilang mga tahanan. Tay, saan ka pa po mauli na barangay? Sabang po. Sabang man. Agabos po ni Sabang? Di po. Kadaklan? Oo. Mayo pong nakasalak na barangay? Sigo po, sa Lugon. Sa Lugon. Yan. So ang mga barangay po na lumikas pala dito sa San Jose Municipal Sports Complex ay from barangay Sabang, San Jose, Camarines Sur at from barangay Salugon, San Jose, Camarines Sur. Kung makikita nyo mga kapartido, yung upload po natin ay puno yung barangay, yung Municipal Sports Complex ng mga pamilyang lumikas. Malapit po ang barangay Sabang sa coastal area po ito ng tawag dito ng San Jose, Camarines Sur. So mauruli na po sinda. Yan, nagahalat po sinda kang service. Tayo sa ko marununad po. Sabang po kami. Dahil sa po anong lunadan po nito? So truck. Balik-balik po ito. Naghahakot kan tawo. So yan po, hinahakot po sila nung service ng munisipyo at baka ngunyan, gabos naman yung makarole, no? Balik-balikon. Basta balik-balik ko sa siguro. Doon po ka mismo sa dulo na ito, sa Puro. Sabang po. Itong mismong sa Haranina sa Bagsakan Kasira. Duman ka mo. Sa may iglesia. Lampas pa dumaan. Lampas pa duman. Yan po. So duman po sinda maoruli sa Sabang. At ang iba excited na magulita. Kumusta man po diyang si Armanoy? Ano tatin po ako sa pamilya ko. Masakit diyang si Argayod. Pwedeng yan. Ang pag bubulos. Ayan. Iyo po. So yan, pauruli na po sinda. Hindi sinanay mauli naman. Ayan, may igwa pong may carry ba pang may kasamang bata. May mga kasamang mga magulang. So lahat po sila ay uuwi na. So yan, welcome dito guys sa bayan ng San Jose. Malapit po ito sa amin, sa Tigaon. Yan, ito po ang Municipality of San Jose. Ang mayor po dito ay si Mayor Gerald Peña ng bayan ng San Jose. So nadaanan ko po ngayon, papunta sana ako ng Lagunoy. Nadaanan po natin itong mga pamilyang ito na uuwi na po. Uuwi na sila ng kanilang tahanan. May kuryente. May naririnig akong speaker. Tanungin natin. Tingnan natin yung mga tindahan. Mukhang wala pa po. Yung mga tindahan po dito ay nag-aandaran pa yung mga generator. Naka-generator pa po yung mga establishment dito na bukas. Kaya
wala pa pong kuryente sa mga oras na ito dito sa sentro ng San Jose. Pero sa Tigaon po, sa Tigaon, Camarines Sur, sabi po ng Kasureco ay mamaya ay magkakaroon na po ng kuryente mamaya sa Tigaon. So sa mga kapasok lang po sa live natin, yan, naghahakot na po ng kanilang mga gamit at pabalik na po galing sa evacuation shelter ang mga taga Sabang San Jose para bumalik na po sa kanilang mga bahay. Yan, naghihintay po sila ng service. May bahay pa. Nadala ko lang bagyo. Dahil po nilo nahiling pa, dahil pa nahiling. Pa, hindi ako kami kailan. May pong nawalat duman, gabos po pinaigdi. Dahil ko alam kung may bahay pa kami mga unahan. Siyempre, ano lang ang bagyo na sa kanila. Hindi po. Pero hali po ko sa NATO, duman, ang medyo naapekturan sa naman, so gilid, sa may gilid kang dagat. Itong harayo man po sa may dagat, dahil man pong gayo na ano. Ay, sa muya na po. So mga payag sana po sa gilid yung dagat. Sa muya na po pinasok ang Opo. dagat yung mga loob ng bahay. Opo, naglaog po talaga sa baybay. Oo, sugaro, ano sana. Ang masakit po itong mga payag sa gilid ng dagat. Arano sa NATO, aratong. Yun ang mahirap. Sabang man kamunay, Sabang. Mansana. Ang Mansana po katay dyan Telegrapo. Ayan, mga taga-barangay, Mansana, San Jose, Camarines Sur. Pero po kamunay na iribahan igdi. Dahil na pamilya mo, gabos ka mo, gabos. Sa taga-Mansana. Mansana. Ang Telegrapo po, igdi man nagdalagan. Telegrapo, ayan. Kamo po, Mansana man. Telegrapo. Ay po. Kasendo po, dahil man gayet problema, dahil man maagi duman sa baha. Sabi na po, bahada po ang kinlansan saka... Kinalansan, sendo dahil man. Kinlansan na po. Igdi nga ni, may agi man nga ni igdi doy sa may ano yan. Kinlansan na po Mansana. Iyo po. Ba? So yan, medyo nagkakaroon po ng pila-pila dito sa pagsakay sa mga truck. Kasi limitado lang po yung truck ng ating munisipyo. Kaya kailangan pong maghintay ng mga Pero nahiling ko na, iguro may relief na kamunay. Ay, very good talaga si Mayor po. Ayan po. May binigay na po ang munisipyo sa DSWD San Jose na food pack dito sa mga taga Mansana, taga Barangay Sabang, taga Barangay Telegrapo. Yan po ang binigay sa kanila. Sana may sumunod pa. Sana may sumunod pang relief tanganing. Sana po ay may sumunod pang relief para yung galing naman sa sa Capitol, dapat magpadaraman so Capitol. Nagtaw na kahapon. Iyo. Yung mga kasama namin natawana, ako dahil natawana. Dahil ko alam, Mabalik po ito. Paparalikon ta. dahil ko sabi na po, sa ating mga pag-ina, nasa barangay na Captain Lina dahil. Iyo po. Ano po yung po kaya namin? Ereka, Tumay. Iyo po. At Tumay. Yan, mauruli na sinda. Kumusta man po pala dyan ang may CR man po dyan. Ay, po. Okay man. Malinig. Okay. Iyo po. Ataman ni Mayor yan. Shout out kay Mayor Gerald Peñata. Ataman alaga niya po yung mga taga San Jose. Nakita po natin sa live kagabi isang gabi yung pamimigay ni Mayor ng pagkain dito. Ayan, mauruli na po sinda. Salamat sa kami kay Mayor sa lahat ng staff. Okay man po pala so stay nito day. Okay, pasalamat. Walang pinili. Gabos, ubos, Pili. Paul, malawas ang kamay ko. Aki kang partido. Sir, Ang problema po garo, mayo pang kuryente kan sa barangay nindo. So wala pang kuryente. Iyo po. Kasi po ni mga gamit, maagi po so dump truck. Maagi po so dump truck. Yan mga kapartido, makita nyo lahat sila may dalang mga food pack at uwi silang at least merong pagkain sasaingin. Pero ang iba po sa kanila ay nagwo-worry kung yung malalapit sa dagat kung meron pa po silang bahay. Kasi karamihan sa kanila ay talagang
lahat sila nag-evacuate kaya hindi nila alam kung yung bahay nila ay ano pa, nakatayo pa. Sa'yo pa man ang atod kayan? Asabang man. Kumusta ang ano? Hararong pa duman? Ang kaya na ang motor? Hanggang ano tuhod? Ayun, kaya na pala. So yan po. Maurulit na po sinda. Saan pa kumano yung mauli? Sa sabang po. Sabang man. Ayun. Ang iba pala hindi, ano, mansana? Masana talaga. Mansana telegrapo. Sara ni sa dagat ko. Iyo, talagang coastal kang ano, kang San Jose. Ang tagas nakaabot igday. Day. Ang tagas. Kung Garo mayo ano. sarugol ito mga ano. Pwedeng sa lugon duman sa evacuation duman. Sino? Evacuation kang tagas. Ayan. Ruli na po sinda. Ayan, may mga service ng tricycle na nag-abot. Mauruli na ni. Yan po dyan si Mayor. Nali mo po. Tabang ko pag-discover kami mga Ayaw dyan. katabang pag-discover. So, kausapin natin si Mayor. Sana makausap natin si Mayor Gerald. Ayo to. Yan si Mayor Gerald Peña. Tingnan natin kung ang signal natin. Maingay lang yung truck. So, yun ang mayor dito sa San Jose. Kausapin natin. So, live tayo dito sa San Jose. Ayan po si Mayor Gerald. Yan naka-sombrero. At namimigay na po ng mga food pack dito sa bayan ng San Jose. Ayan. So subukan nating interviewin si Mayor pag nakahanap tayo ng timing. Tanungin natin ng konting mga detalye. Busy pa kasi si Mayor. Yan po ang Mayor dito sa San Jose. Mayor Gerald Peña. Medyo busy pa po si Mayor. So mamaya subukan po natin kausapin si Mayor. Busy pa po kasi siya. At interviewin po natin siya kung ilan lahat na pamilya ang lumikas dito sa San Jose. Sa mga taga San Jose dyan, nandito tayo sa sentro ng San Jose Municipal Hall. Yan, sa likod ko ang munisipyo. At yan, busy po dito na mag-evacuate, mag-siuwian yung mga taong uuwi sa kanilang mga barangay. Hindi po, busy pa kaya? So, kausapin natin si Mayor mamaya. So excited na ang lahat na umuwi kasi hindi pa nila nakikita yung kanilang mga tawag dito, bahay. Karamihan sa kanila ay hindi pa nakikita yung mga bahay at gusto na nilang makauwi ng kanilang mga barangay. Lahat dalanla, mayroong mga bag, may mga kaldero, bigas, mga kumot, may mga dalang anong tawag dito, mga tubig. Ayan po ang kaganapan dito na yan,
nag-a-assist po sa pagpapauwi ng mga nag-evacuate ng mga pulis. Nandito po ang mga staff ni Mayor, municipal staff, at syempre yung mga kapulisan sa PNP. So yan po. Pati yung sa mga sa infirmary, mga nurse at mga ambulansya ay ginagamit po dito sa San Jose para makauwi na po itong mga taong nag-evacuate dito po sa San Jose. Good afternoon po, Mayor. Live po kita sa YouTube po, sa JR Hobby 2.0. Mahapot lang ako po, Mayor, kung pira pong pamilya gabos ang nag-evacuate po di sa imong munisipyo. 2,150 families. 2,155. Ini po pinakadakon po sa cultural complex ako sa Central, sa Saludon. Di po. Sa ngunyan po, Mayor, sa imo pong munisipyo di sa San Jose, ano pong barangay ang pinaka nanganaan po? So, coastal po, siyempre po, big force. Mga force evacuees ka ini. Di po. Kung pa yung kan 15, evacuate din na sila. Hindi din sila big place star. Opo. Yung nasa ano po sila, nasa parang yung Sabang, Dulo, Pinagula po, Mansar, Kalaan, Tagas. Opo. Adyangaw po, may separate kaming pakulitin. Safe po. So yan po. Nahiling ko po, Mayor, gabos po sinda may mga darana pong food pack na mauruli sindang may darana ng ano. Hindi po, gabos po yan. So mga na-affected. Tapos suga pa po kami magkakagawa pa kami ng operation. Gabos po na families po tatawag mga kasusuan. Nakapira na kami. Okay yan po. Okay, salamat po, Mayor. So yan po, nakausap po natin si Mayor Gerald Peña ng Municipality of San Jose. So hindi na po natin siya didisturbuhin kasi busy po. Busy po si Mayor sa pagmamando ng mga tao dito sa kanyang munisipyo. So total of 1,000 plus family ang na-evacuate po ng munisipyo ng San Jose. At yan ang effort po ng munisipyo para masiguro ang kaligtasan po ng bawat pamilya during calamity. So yan po. Pasalamatan po natin si Mayor Gerald sa pagpapaunlak na on the spot na ma-interview natin dito sa bayan ng San Jose, 4th District of Camarines Sur. So dito po yan sa Camarines Sur. So sa ngayon ay ito po yung talagang mahirap kasi nag-uunahan sila. Although may pila pero yung iba kasi gustong-gusto na umuwi. Kaya hindi naman natin sila diyan maanoan. Kasi excited na pong umuwi yung mga bawat pamilya, mga tao kasi gusto nilang makita yung mga bahay nila. Kasi ang nangyari po ay sa pilitan po forced evacuation yung nangyari. Kaya total lahat po talaga 100% ng tao doon sa may coastal area ay lumikas po at para sa kanilang seguridad. Kaya makikita nyo lahat, magbata, matanda, mga tatay, nanay, lahat po nandito na lumikas sa Municipality of San Jose. So sabi dito, salamat po sa live coverage mo. Salamat po, Mayor. Sana sa gawa man po mahiling mi ang sitwasyon. Thanks, Mayor. Kindness. Good job, Mayor. Naway marami pang matulungan nyo. Yan. Sa mga kababayan kong Bicolana, walang sukuan. Yan. May kuryente, wala po ditong kuryente. Generator po ang nagpapagana. Papunta po tayo ngayon sa bayan ng Lagunoy at subukan po nating mag-live sa bayan ng Lagunoy kung meron po doong signal ang globe. So nagkataon po na napakaganda ng signal ng globe dito kaya nakapag-live po tayo. Kasi hassle pa po kung hassle pa po kung i-upload pa natin. Kaya nila-live na po natin kahit medyo malabo kasi pag mag-upload wala po tayong magandang signal ng reception dito. Oh, yan. So makikita po natin dito ang mga pulis po ang nag-a-assist po sa papauwi ng mga pamilya. Yan si Sir. Oh. Masipag na pulis. Sir, mali na hapon.
Kumusta sir dyan sir sa may ano sir? Baha pa sir sa may parting tilig ato. Sa may kilalan sa... Iyo po, makabalyo na daw ako sir. Nasa wala man. Hanggang sa'yo na sir ang tubig? Nila. Ni-level. Kaya sir ang single ano sir? Ang single na motor kayang ibalyo? Kaya. Pero pag itong scooter tayo, Oh, yan po. Salamat sir. papasok ko. So, nag-assist po yung mga PNP dito sa papauwi ng mga pamilyang gusto nang umuwi sa kanilang bahay. Kaya pasalamatan po natin syempre ang mga nasa gobyerno, di ba? So, lagi po nating papasalamatan sila kasi yung mga pulis, bumbero, mga medical staff, mga government official, talagang dapat magtulong-tulungan para po sa mga kababayan natin. So dapat ay wala munang politika ano. So mahirap kasi pag may halong politika. So dito ay walang pinipili. So lahat tinutulungan, lahat binibigyan ng pagkakataon na mabigyan ng tulong galing sa gobyerno. So yan guys ang live natin dito sa bayan ng San Jose. At nakikita nyo papalis na yung dump truck na yan. At dito naman papunta yan ng Sabang. Ito kaya pasaan kaya itong mga taong to? Saan ba kumaulit eh? Sabang man. Iyo Sabang man. Alright. So dito po sa San Jose maganda na po ang panahon, hindi na po umuulan. Wala na pong malakas na hangin. So siguro bukas ay iinit po ng iinit na. Kaya makakapagbilad na po ng mga nabasang damit ang mga kababayan natin dito. So maganda na po yung panahon at yan. Yan, shoutout po sa mga nakinood ng ating live. Ingat po kayo dyan. Sabi ni Destiny, thanks, good for updating situation. Sabi Pito victims, ingat, nagtabang na ang mga kalingap. Salamat po live coverage mo. Okay, si Ma'am Cecilia Libago, Ma'am Vilma, and Ma'am Susan Galyon. Alright, so shoutout po sa inyo, Rap Arcega. So salamat po sa inyong panunod sa ating live. At sa mga nagtatanong kung kumusta ang partido, so ito po ang kalagayan ng San Jose. Maganda po ang pamamalakad, maganda ang sistema ng pag-evacuate at pagpapauwi ng mga nag-evacuate. At sana po ay wala nang mangyaring masama sa kanila sa pag-uwi. Maging safe po ang kanilang pag-uwi sa kanilang mga bahay. So yan guys, pupunta pa tayo ng Lagunoy. Pupunta pa tayo. Sir, ingay po kayo. Ingat po kayo dyan. Okay, salamat po. Sabi ni Felix Torres. Ingat po, miss ko na vlog nyo. God bless. Sabi ni Sel Rubios. Ang pangalan ng page niyo? JR Habi 2.0. JR? Habi. Abi. Sa YouTube. Yan, live ka sa YouTube. Salamat. Alright, so ngayon punta pa tayo ng Lagunoy. Sana makapag-live tayo guys sa Lagunoy. Bibitinin ko muna kayo ng live hanggang 25 minutes lang yung live natin ngayon. Kasi hanggat maaari po ay lilibutin natin, alamin natin yung sitwasyon dito sa ating lugar. At para sa mga nasa ibang bansa, alam ko marami din ay nagpapasalamat sa atin kasi nagla-live tayo. At least yung mga nasa ibang lugar, malalayong lugar na taga rito sa Bicol ay nalalaman nila yung aktual na kalagayan. Hindi lang sa sabi-sabi, makita natin ng aktual yung mga nangyayari dito sa Bicol, lalong-lalo na dito sa 4th Congressional District ng Camarines Sur. So kanina galing tayo sa Sangay, galing na tayong Tigaon, ngayon San Jose. Punta naman tayo ngayon sa Lagunoy. Thank you guys for watching and salamat sa pag-share ng video natin. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pakisubscribe na lang po. Salamat, sa malaking tulong na po yun.
God bless po everyone.